Healing water na po tayo. Sa lahat po ng nanonood dyan, mega shoutout. Mega shoutout po sa lahat na nanonood. Mega shoutout po sa lahat mga nanonood dyan kay Apo Andy. God bless all po. Mag-healing water po tayo. 8:30 na po ngayon. Pasensya na kayo. Na-late po yung ilaw namin. At hindi pa gumagana yung wifi. Maganda na po tayo ng ano. Maghapon po kasi nag-brown out dito. Good evening po. Healing water po tayo ngayon. Live po tayo healing water at tingin. Mapagpalang gabi sa Jonathan Espeño. Healing water po tayo. Maganda na po kayo ng tubig. Tubig po, kalahati inumin nyo, kalahati salin nyo po sa ano, Alicia Puente. Mega shoutout po. Paki-like na lang po, paki-like. Huwag nyo pong kalimutan yung like at share. 27 po yung nanonood dyan, paki-like na lang po. 3 pa lang yung nagla-like. Huwag nyo po kalimutan mag-like. Meron ako sa inyong good news. Kahit brown out po, natuloy po yung na-interview na po ako. Yung gaganap kay Apo Andy, magandang lalaki. Matangkad. Pero bukas po ilalagay ko yung live. I-upload ko sa YouTube channel ko po yung gaganap na lalaki sa akin. Tapos yung sa in-interview po ako. Paki-like lang po. Huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-share. Like niyo lang po yan. Healing water po tayo. Paki-like po. 36 po yung nanonood. Paki-like na lang po. Paki-like, share. Huwag niyo po kalimutan mag-like. Bigyan nyo naman ako ng magandang like lang. Sa 39 po, mag-healing water na po tayo. Pasensya na kayo. Maghapon po nag-brown out dito. Simula umaga ng alas 6. Alas 6 din po nagkaroon ng law. Opo. Kaya hindi po ako makakuha ng live ng konti sa Facebook page ko tsaka sa YouTube channel ko kanina sa interview sa akin. Pero meron po akong magandang ipapakita sa inyo bukas. At natutuwa lang kasi ako dahil yung gaganap ko kay Apo Andy napakataas na lalaki, matangos ang ilong. Gandang gabi po, maayong gabi po, maayong gabi din. Gumaling na ako sa aking sakit sa ulo at mata, pati na rin po ang aking pantog. Maayong gabi na po. Maraming salamat sa iyo, Rodolfo Escaran. Kung pinagaling ka ng Pangong Nazareno dahil sa pananalig at pananampalataya mo sa healing water, pagpatuloy mo pa rin ang pag-inom yan. Para tuloy-tuloy na po. Huwag niyo lang po kalimutan mag-like. Gandang gabi po. Maganda na po kayo ng tubig. Princess Queen Sumba. Magandang gabi din po. Tandaan niyo po, Rodolfo Junior Escaran. Ipagpatuloy niyo lang po ang pag-inom niyo ng gamot. Para tuloy-tuloy po kayong lalo po kayo maubos ang sakit niyo sa healing water at panalangin. Maganda na po tayo. Huwag niyo po kalimutan mag-like ha. Meron na po tayong 5 minutes nakabukas. Magpapa-schedule po ako. Pa-schedule kayo habang bukas pa yung asawa ko. Tumawag kayo sa 0939-456-9627. At babalik pa ho yung nag-interview sa akin sa Rated K. Sa Lunes gusto po nila actual na may ginagamot. Pero meron po akong ginamot kanina. Actual din po yun. Gusto nila yung marami. Gusto po nila yung marami. Gusto po nila yon. Sige, handa lang po tayo ng tubig. Huwag niyo po kalimutan mag-like ha. Mag-share po tayo, like, share. Pasensya na kayo ha. Ang tagal pong gumana yung wifi. Alas 6 pala ng umaga dito, brownout. Alas 6 din ng gabi, bago nagkaroon po ng ilaw sa amin. Sana nakita nyo yung nag-live po ako kanina kahit konti sa Facebook page, dati sa YouTube channel. Makita nyo sana yung guwapong direktor. Direktor ang gaganap sa akin eh. Mismo siya ang direktor. Rin ang gaganap sa akin. Maraming salamat po sa pag-like sa 40 po, sa 50 po. Maraming salamat po sa nag-like. God bless all po sa inyong lahat. Bukas upload ko sa YouTube channel at saka sa Facebook page po yung shooting, yung nag-shoot sa akin. Ipapalabas yata po yun
October 30. Pang November 1 po yung pinikula natin. Araw po yun ng Sabado, alam ko. Ting Sabado po yun ipapalabas. Oh, makikita nyo po yun. At sasabihin sa akin kung anong oras daw po. Pero may interview pa ako ng Lunes eh. Sana wag mag-brown out sa Lunes. Para yung anak ko papakuha ko habang may nag-interview sa akin. Dito din po sa Batangas, wala pong kuryente. 6 a.m. hanggang 6 p.m. po. Lisa, Andino. O, sa amin din po. Ngayon lang po nagkaroon ng kuryente. 6:30 na yata yung papasok na po ng 6:30. Kaya nga hindi pa ako nakapagdasal kanina eh. Alas 6:30, wala pong ilaw. Ngayon lang, kanina-kanina lang. Okay lang po, Apo Andel. Importante, nakapagiling water pa rin kayo kahit late na po. O, maraming salamat po, Miss Jane. Julieta Abondo, nakuha ko na po ba yung name ng pagpapanalangin? Ako po ang nagpadala sa Gcash nyo. Opo, nakuha ko na po yun. Julieta Abondo. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share. Maraming salamat po ha. Tara, mayroon na tayong 10 minutes. 13, 14, 15 minutes po, magsisimula na tayo. Pwede na po yan. Napagod ako sa kakalakad doon sa simbahan namin eh. 4 na beses akong kinuha na ng shot. Hindi naman nagkamali ang paglalakad ko. Kaso kailangan daw nila makakuha ng magandang angulo. 4 na beses din akong kinuha ng shot sa camera. 4 na beses din ako kinuha na naglakad pa ako dyan. Tapos tingin dito, tingin doon. Ang hirap pala maging artist. Ang hirap pala maging kukunin kang interviewin ka, no? Akala ko magsasalita lang ako. Yung pala, maglalakad pa ako doon sa simbahan. Tapos yung camera, hinahabol po ako. Ako po yung isa sa nagpadala sa Gcash po. Sa Gcash ko po, isa lang po nagpadala sa 0919. Pero hindi ko na po yung ganong ginagamit. Sa Gcash nyo po, Miss Jane, sasawa ko po yun sa 0939 po. Sulat nyo lang po yung pangalan nyo po kung meron po doon. Mache-check ko rin naman po yun. Bukas po, darating yata yung mag-announce pala sa... mag-estimate doon sa bubong. Masasabi ko na po yung magkano po ang talagang lahat. Yun, manghihinim na lang po ko yun. Po. Meron na po kahit papanong natitirang pera. Pero dyan po sa yan na lang po yan. Tapos na po yung altar. Hindi ko lang po talaga ito napakita kanina habang nagsushooting. May mga halaman na po kasi talagang wala kaming ilaw. Bukas na lang po. Ipapakita ko sa inyo. Excited na po kami makita po kayo sa TV. Salamat din po. Paki-like na lang po. 75 na tayo. 71. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share po kayo. Mag-share at mag-like para po sa iba naman po. Salamat. Tara, mag-umpisa na po tayo. Pakisama niyo po sa dasal ang pamangkin ko po na sa Jenny Rose Tumirik po ang mata niya. Nang agaw buhay po siya noong isang araw. Marisa de la Cruz. Sige po. Jocelyn. Shout out po kung Binangunang Pangasinan. Shout out po kay sa Aspre. Taga Binangunan Pangasinan. Mega shout out po. Pwede na po yan. Maraming salamat po sa inyong mga like ha. Pambili ko rin po ito ng bangkuan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Christine Magdragan. Pa-shout out po. Apo Andy. Mega shout out sa iyo, Christian. Mega shout out po. Masaya lang kasi ako. Yung gaganap kaya po Andy, gwapo daw. Bagay matangos talaga yun. Matangkad, maputi. Pero makikita nyo naman po ako sa unang video na makikita nyo po yung mukha ko. Tsaka bibigyan ko kayong update. Ipopost ko din po yung ini-interview ako. Pumayag naman sila na kunin ko eh. Dasal na po kayo, handa na po yung tubig ha. Salamat po sa nag-like sa 57 na. God bless all po sa lahat ha. Handa na po yung tubig. Magandang gabi po, Ka-Andy. Merlin Reyes po. Leonor Reyes. Kailan po ba ipapalabas? October 30 daw.
ipapalabas. Araw po yun ng undas. November 1. Basta tandaan nyo po yung October 30. Basta Sabado po yun ipapalabas. Araw daw yun ng mga pang November 1 daw yung palabas kasi nakakatakot eh. Nakakatakot at in-interview na po yung sinaniban. Ngayon lang sila natapos yung nag-interview po doon sa akin. Ka-interview ko lang kanina, natapos po kami ng alas 4:30. Yung sinaniban po, nag-message po sa akin. Katatapos lang po nilang mga 8:30 po pala sila, natapos na daw po sila mag-shooting. Kita mo, tagal nilang simula po. Nagsimula sila, umalis sila dito sa bahay, alas 4 pasado. Ibig sabihin, 3 oras at kalahati po sila nag-shooting. 3 kalahating oras sila. Yung sinaniban. Kasi nag-message po sa akin. Katatapos na daw eh. Sakto po, opo. Magandang gabi din po po. Magandang gabi po. Magandang gabi po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Tara, magdasal na muna po tayo, ha? Mamaya na lang po tayo magkwentuhan, ha? Tungkol dyan, ha? Tara, tapat nyo na po yung tubig nyo dyan. Kung sino man po ang maligaw dito sa YouTube channel ko na Andel Ortines, ito'y live po healing water para to po sa lahatan. Pero pakiusap ko lang po, huwag kayong tatapat dito na nakasando, babae man o lalaki. Okay lang po, basta't naka-t-shirt, bahala na po kayo sa pangbaba. Kayo na po ang bahala. Basta't galangin nyo lang aking ama upang bigyan to ng bisa. Inumin nyo po yung isang basong tubig, inumin nyo po yung kalahati. Tapos yung kalahati, buhos nyo po sa loob ng, sa pinakamalaking tubigan. Dagdagan nyo lang po ng dagdagan yun. Susunod sa Facebook page naman tayo mag-healing water. Ngayon, gamitin nyo rin po pambasbas sa inyong sasakyan, pambasbas sa loob ng inyong bahay. Pwede nyo po yun gamitin. Santa Cruz, Laguna. Mega shoutout po sa Santa Cruz. Jocelyn Canete. O Rebecca. God bless po. Maraming salamat po sa inyong live. Sinabi ko na po sa inyo, ha? Magdasal na po tayo. Mamaya na lang tayo magkwentuhan, ha? Okay lang, hindi naman ako galit kasi totoo naman yun. Sige po. Dadasal po tayo, ha? Tapat po yung tubig dyan, ha? Itapat, ha? Itapat po. Magandang gabi po, Santa Maria, Bulacan. Mega shoutout po sa Santa Maria, Bulacan. Sige po. Tara po, mag-umpisa na muna tayo. Mamaya na po tayo magkwentuhan. Unahin muna natin ang panalangin. Handa na po tayo, handa. Itapat po yung tubig sa may, itapat po yung tubig. Gayahin niyo po ako. 3 times, Ama, patawarin mo ako. Sabihin niyo po sa aking Ama na Panginoon nating lahat, Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ako po sino? Magpakilala po kayo sa Diyos. Ako po si Andel Jordan Ortines. Ay nananalig ako at sumasampalataya sa iyo at buong puso't kaluluwa na ako'y humihingi ng patawaran sa isip, sa salita at sa gawa. Diretso po tayo. At kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amen. O, di ba? Nakahingi na po sa Diyos. Hingi tayo ng tawad kay Papa Jesus. Diretso po tayo, ha? Iyuko nyo po yung ulo nyo. Para selyuhan po kayo ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Gayahin niyo ulit ako. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, Ama sa Langit. Ako po sino? Magpakilala ulit kayo sa Diyos. Ako si Andel Jordan Ortines.
at sumasampalataya sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Diretso po tayo. Yukulang Pangulo, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at Espiritu Santo, kaparan una, ngayon at magpakilanman at magpasawalang hanggan. Amen. Yung kulang po. Yung kulang po ha. Sige po. Luwalhati sa Ama at sa Anak. Paalala, magpasalamat sa lahat ng biyaya at buhay na pinagkaloob ng pong may kapal. Ama Diyos, patawarin mo ko sa mga nagagawa kong kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Ama, pakisambit mo po sa iyong anak na si Jesus na ako ang kanyang alipin. Tayo po yun. Alipin tayo ng Panginoon Kristo. Magpakailanman upang kanyang isang manggamot, ikaw na po ang bahalang gumabay sa amin ng iyong mga anak, lalo na ako ng maraming taong gagamutin. Sana'y bigyan mo ko ng kalakasan ng isip at katawan ko. Maraming salamat po at umaasa akong dinig mo na ako. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, ako po sino? Magpakilala ulit kayo sa Diyos. Sabihin niyo po ang buong inyong pangalan. Ako po si Andel Jordan Ortiz na nagtataas sa inyong mga kamay. Nabutin niyo po sa akin ang kapangyarihan. Bigyan mo ko ng kalakasan at kapangyarihan bilang magamot sa mga taong nangangailangan. Sa pamamagitan at pagsambit ko sa iyong pangalan, sana ilaw ang aking kamay sa oras ng aking pagpapagaling. Itinataas ko ang iyong pangalan alang-alang sa aking kapangyarihan. Salamat po. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Time team lang po ang pagdarasal ha. Tumawag lang kayo sa kay Kristo, kay Kristo, Jesus Nazareno. Sa pamamagitan ng kamay na ito, hawak kayo at damahin ng taos na panalangin sa pamamagitan ninyo ay bibigyan ako ng kakayahan sa paggagamot. Kayo ang maghari sa aking mga kamay. Kayo tatlo ang maging sandata ko sa aking paggagamot upang may buwasan ang sakit ng mga taong gustong gumaling na aking matulungan. Kinalulugod kong tanggapin ang iyong basbas sa akin. Una ang Diyos Ama sa langit. Amen. Ako ang iyong sandata, gamitin bilang isang tagapaglingkod ninyo. Gawin tagapaggaling ng may sakit. Alipin niyo ako hanggang gusto niyo akong maging alipin. Sa pamamagitan ninyo ay magkakaroon ako ng kapangyarihan sa paggagamot. Maraming salamat at sa taglay niyong tatlo sa aking dibdib, taos puso ko kayong tinatanggap sa pangalan ni Jesus na tagapagligtas ng sanlibutan.
Dalawang kamay ko kayong tatanggapin sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Pikit lang po, Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Nilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan makapagpagaling na may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa parang nasa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasambakan namin, pinipintukan namin, ang aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan, ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, pinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Amen. Ilospikin nyo po yung cellphone nyo, ha? Kunin nyo po yung cellphone nyo sa tenga nyo, ha? Lagyan nyo po sa kanan. Alam nyo na po to, ipapagpag nyo po yung sakit nyo. Kunyari, nakanan yung hawak nyo sa cellphone, lagyan nyo po kahit sa left and right. Tanggalin kung ano pong naramdaman yung sakit. Itapon nyo po yung mga sakit para luminaw yung mata nyo. Itapon nyo po yung mga sakit para sa mga tenga nyo. Itapon nyo po yung sakit sa mga dibdib nyo, sikmura, kung ano man sakit nyo. Physical man, spiritual to. Okay po, mag-umpisa na tayo, ha? Yung may 3 pong nakikinig, 4 isang buong pamilya, low speaker nyo na lang. 2 kami yung gagamitin nyo. Pagka isa lang, pwede nyo pong itapat sa kanang tenga nyo. Nasa inyo po ang desisyon. Okay na po, magsisimula na po tayo. Kunin ng cellphone, ilagay sa kanang tenga. Pag sinabing pagpag at pag sinabi kong 3 beses na in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, Amen. Huwag po kayong mahiyang tawagin si Jesucristo para matakot si Satanas at matalis na sa inyo ang mga karumal-dumal na sakit na hindi kayang ipaliwanag. Okay na po, umpisa na tayo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito. Inuutusan kita sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Nilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Hilay niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling na may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob niyo sa amin. Amen. Pagpag po, 3 times in Jesus' name habang binubulungan kayo. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, maging payapa ka ang lahat ng sino man nagdarasal sa aking anak ng aking Ama at sino man nakikinig sa kanyang Ama sa langit at sino man ang nakatapat sa cellphone nito ay babasbasan ng aking Ama na si Jesucristo. Ang sino man nagagalit at nainggit sa kanyang mga anak ay ito'y mawawala lahat ng bisa at babalik lahat ito sa mga taong nagpapasakit sa kanilang kaluluwa at spiritual, tao man to elemento, sa pangalan ni Jesus. Amen. At ilayo sila lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang mga taong na gustong manakit at masamang iniisip sa kanila, naway kayong unat maghari sa kanilang buhay at ganun din sa amin. Amen. Speak mo ng kapangyarihan na
Bigyan mo ako ng kapangyarihan. Bigyan mo ako ng... Amen. In Jesus' name. 3 times. In Jesus' name. 3 times. In Jesus' name. Amen. Salamat po, Panginoong Hesukristo at Jesus Nazareno. Amen. O, sige na po. Idilat nyo na po ang inyong mga mata at kunin nyo po yung tubig at itapat nyo at babasbasan pa ito. Huwag nyo muna inumin hanggang wala ko sinasabi, ha? Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, binabasbasan ko ang tubig na ito at ganun din sa mga taong nakatapat dito kung sino mga anak ng aking Ama na makapangyarihan sa lahat. Basbasan nyo na sila ng inyong mapagpalang kamay ang kanilang hulo at ang kanilang tubig. Naway basbasan niyo po upang kagalingan ng aming karamdaman, sakit, physical man, spiritual, o anumang gawa ng aming mga kalaban. Ito'y talbog lamang at itong tubig nito ay mainom namin upang aming mga sakit na hindi kayang ipaliwanag at maglalaho ito. Kung anumang uri namin ng sakit at ito'y lalabas sa aming dumihan at iyan, ito'y babalik kung kanino man tong nararapat. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. At sabihin niyo sa tubig, ako'y gagaling sa mapagpalang kamay ni Hesukristo at ang kanyang salita sa tubig nito ay magkakaroon to ng bisa sa tindi ng inyong pananampalataya. Amen. Okay po. Sabay-sabay po tayo inumin, ha. Sabihin niyo sa Diyos, salamat po. Huwag niyo agad lalugutin. Yung may pagmamahal sa aking Ama na Panginoon niyo rin. Inom na po tayo, sabay-sabay. Tapos yung kalahati lang po, ha. Inom na. Salamat po, Panginoong Hesukristo. Sarap. Masarap pa rin yung tubig. Matamis-tamis pa rin. Salamat po, Panginoong Jesus, Amang Nazareno. Maraming salamat po sa inyong mapagpalang kamay na binasbasan niyo po ang inyong mga anak. Kami po kaming lahat. Maraming salamat po. Huwag niyo po kalimutan, i-like, i-share para po sa iba po at makatulong kayo at palitan ng Panginoong Kristo. Huwag niyo po kakalimutan mag-like at mag-share po para po palitan ng Panginoong Kristo. Yung like, share lang po. Ano po ang pakiramdam nyo? Maraming salamat po, Image. Maraming salamat po sa pag-like. Yung 121, huwag nyo pong kalimutan mag-like. Lisa, maraming salamat din po. At din Nino. Maraming salamat po sa pagla-like. Huwag nyo pong kalimutan mag-like. 68 pa lang yung like natin. 120 pa lang. 70 pa. Meron pa tayong 40. Paki-like na lang po. Salamat. Salamat po sa lahat. Super tamis ang tubig. Maraming salamat po. Pesimon, Patrick Sial, Bulaklak. Salamat po sa tubig. Salamat din po sa inyo, Tony Mar. Mega shoutout po. Evelyn Salinas. Mega shoutout din po. Despacito, Mexicano. Mega shoutout down po. Moni Salimba. Apo, Dumam po. Salamat po sa Healing Water at tamis na po ng tubig, Apo Andit. Salamat din po sa inyo at Jonathan. Salamat din po sa iyo, Felix Berto. Mega shoutout po. Matit Biroy. Mega shoutout po. Renante Balais. Mega shoutout po. Eden. Mega shoutout po. Hernandez Domingo. Mega shoutout. Juliet Lorena. Mega shoutout po. Rodolfo Efren Aspre. Maraming salamat po sa pag-like at sa pag-subscribe po sa inyo. Maraming salamat po sa pag-like. Alex, mega shoutout po. Maraming salamat po. Senaida, Daniel, maraming salamat din po. Efren at saka Maluisa, mega shoutout po. Mary Teresa, mega shoutout din po sa inyo. Ano rin po tayo. 20 minutes, magkakalating oras pala tayo rito. Thank you po, masarap po ang tubig. Maraming salamat po. Siyempre, kailan po sumarap yan tubig niya nang dahil po sa inyong pananampalataya sa Panginoon Kristo. Pwede nyo po yung pagbuhusan ng dupo sa bahay nyo para po mawala na yung mga multo sa bahay nyo. Pati gamitin nyo rin po yung tubig niyan sa panakot din. Pantaboy din po sa mga sasakyan, yung mga by body spirit po. Pangkalahatan po yan, nakakakilabot po ang pagdarasal nyo by tayo. Maraming salamat po. Mahal kayo ng Diyos at pinataboy niya yung mga masasamang espiritu na umalili sa atin. Maraming salamat po sa pagla-like. Maraming salamat po sa inyo. Matamis po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Masaya lang po ako sa pag-like nyo, pag-share. Yun na po ang pinaka
hinihingi ko po sa inyo para may pambili po ako ng bangkuhan. Huwag niyo po kalimutan mag-like. 88 pa lang, 100 po plus yung nanonood. Maraming salamat po. Masaya lang ako kasi na-interview na po tayo. At bukas i-upload ko po yung sa YouTube ha. Panoorin nyo na lang po yung yung bantag nito. Yung pag-interview sa akin. Ayusin ko pa kasi putol-putol eh. I-edit ko po yun pero diretso-diretso. Para maganda nyo po panoorin. Simula sa pagpasok, paglalakad po. Meron din po ko yung kuha nila at meron din po ko syempre. At ganoon din po sa Facebook page. Ipapakita ko na po yung tapos na po yung altar. Pero yung bubong lang po wala pa. Wala pa mag-estimate. Para ito'y mangingiman ako sa inyo sa bubong po. Sa bubong na lang po yan. Yan na po yung pinakahuling-huli kong hingin para sa altar ng Diyos. Para rin po sa inyong lahat yon. Pag natapos na po yun, hindi na ako kailanman manghihingi sa inyo para sa altar ng aking Ama na Panginoon nating lahat. Yun na po yung pinakahuli kong hingin. Hinihintay ko lang po yung mag-estimate ng bubong at maggagawa. Kasi wala na po akong ipapagawa kasi gawa na po lahat. Yung ilaw po, ipapagawa pala yon. Yung ilaw pa pala maggagawa pala bukas. Yung ilaw lang po sa switch para po sa altar, sa pong Nazareno, iba po yung switch nyon. Switch po para sa altar naman po, tsaka para po switch din po para sa maliit po na ilaw, para po sa maliit na ilaw. Late po ako naggamot online kasi po bagyo po kasi ako gusto ko po sanang malaman kung may gumagambala at may sagi po sa akin. Nakita ko, nangangati ang katawan ko. Madali lang po yan. Kung gusto nyo pumunta rito, okay lang po ako dahil na interview nyo sa YouTube. Interview nyo po. Okay lang po. Okay ko lang po i-post yun. O sa YouTube. Hindi naman po yung buhay. Siyempre, mas maraming kuha sa kanila. Tsaka wala po akong kuha yung naglalakad po ako dyan sa labas namin. Pero sa simbahan, meron po akong kuha. Pero yung gumanap sa akin, magandang lalaki. Katangas ilong niya. Sa kesa sa ilong ko, pango. Saka yung ilong niya maganda. Ay mata niya nakaganon. Tsaka matangkad. Yun po yung maraming salamat po, Ande. Masarap po yung tubig taga UP. Diliman, Quezon City po. Willie Monte. Bukas po ha. Siyempre, una kong i-upload yun dito sa YouTube. Panoorin nyo na lang po ha. Kung mag-live naman ako sa Facebook page po, bukas sa altar po yun ipapakita. Wanted, naubos ko na po ang tubig dahil po hingi ko lang ito ang tubig. Okay lang po yun. Walang problema yun, Jonathan. Kahit inumin nyo lang po yan. Salamat po at hindi na po ako magtatagal sa inyo makipagkwentuhan. Kasi alam nyo naman po na wala pong ilaw. Tapos nagtatrabaho pa, pa ako dyan, naglakad-lakad pa ako habang ini-interview. Yung ini-interview nga po yung sinaniban. Umalis nga po sila rito ng alas 4 ng hapon. Natapos po sila ng 8:30. Ganun po katagal in-interview yung kasunod ko, yung sinaniban po. I-update daw po ko, kaso babalik pa rin naman po sila sa Lunes. Interviewin pa ako ng konting-konti sa Lunes. Kailangan po maganda. Maganda daw kasi yung istorya ni Apo Andy. At saka sabi ng asawa ko sa akin kanina, ang dami na daw nilang interview manggagamot. Sikat, hindi sikat, hindi daw nila sukat akalain yung kwento ko, ay ngayon lang daw nila narinig. Kaya mabusisi po talaga yung alam niyo na po, yung pag-interview nila sa akin. Ngayon lang kasi sila nakakitang ganong interview. At kakaiba daw talaga yung nangyari. Apo, wala po akong Gcash. Paano ko pong bibigay kahit konti alaga lang po na para sa altar? Rebecca, pwede naman po sa Palawan. Diretso po kayo doon sa batag nito. Messenger ng asawa ko, Sinda Cruz po. Pwede po kayo doon. Tapos ibigay nyo lang po yung pangalan ng nagulog sa Palawan. At ano pong pangalan, number niya, kasi kailangan po yun. Kung magkano amount, minsan tinatanong po yun. Walang problema po yun. Tapos i-message ko po, sabihin nyo lang po kung kayo ang pangalan yun. Yung Rebecca. Wala pong problema yun.
Hindi pa ako nag-announce sa bubong kasi wala pa akong makuha. Pero makikita nyo po bukas pag nag-live po ako sa Facebook page. Pero bago ako mag-live sa Facebook page ng umaga, unahin ko muna po sa YouTube para kayong unang makapanood bago po sa Facebook page. Ano ko lang po yung ika-copy paste ko diretso doon sa Facebook page. Para makita nyo po yung nag-interview, tapos makikita nyo po yung gumanap. May ka-double po ako eh. Kaso mukhang matangkad naman po masyadong gumanap sa akin. Saka magandang lalaki po. Walang-wala si Apo Andy. Sa ilong pa lang, dapa na yung ilong ko. Sa kanya matangos. Yun lang po. Mahaba rin po yung interview sa akin. Nagsimula po sila ng 1:00. 4 na oras din po ako in-interview. Tapos yung umalis po sila dito, dumating po sila doon ng 4:30 sa nag-interview. 4 na oras din po yung interview din pala yung sinaniban. Kasi nag-message sa akin, katatapos lang nila ng 8:30. Bago ako nagsimula nag-live. Yun lang po, masaya lang po ako. Salamat po sa inyong lahat ha. Salamat po sa 96 na nag-like ha. Dadami din po tayo niyan. Pag tayo sa rated K, tapos rin tayo sa ano ba to? Sa Gemmy 7. Susunod sa Gemmy 7 na yan. Kasi may tumatawag sa akin sa Gemmy 7 eh. Sigurado dadami na naman basher natin yan. Sasabihin na naman nila yan. May kling-kling na naman yan. Naniniwala na naman kayo dyan. Mga balingbing kayo. Kayo may mga tanga. Kita mo, ang sama-sama na sinasabi nila sa atin, pati sa akin, pati sa inyo. May kling-kling din daw kayo. Naniniwala daw kayo. Tingnan mo. Nagkasala ka na agad sa aking ama na Panginoon mo rin. Di ba? Nag-isip ka ng masama eh. Kung nanloloko siya, anong magagawa mo? Wag ka na magsalita. Ipagdasal mo na lang. Di ba? Ako nga, minsan kahit alam ko yung kapwa ko manggagamot, nanloloko, hindi naman sila manggagamot. Nanloloko nila yung mga pasyente na kinukulam, hindi naman kinukulam. Mayroon lang palang process, sakit lang sa alignment lang. Tapos binibenta ng agimat na bato. Ang sagot ko lang, patawarin ka ng aking ama sa iyong ginagawang kasalanan sa iyong kapwa-tao. Yun lang ang sinasabi ko. Bahala na kayo. Bahala na sila, naman loko. Marami na ako rito naginamot na ng Pong Nazareno eh. Kung hindi bato ang agimat, sementong matigas. Kung hindi sementong matigas, yung antena. Yung antena, alam nyo po, nilagay. Antena lang. Tapos sinilip ko, walang laman. Tapos meron pa ako isang antena, alam nyo pong nakalagay, lupa. Binalutan. Tapos isang pang antena, naalala ko na, 2 walis tingting. Yun lang nilagay. Kamahal-mahal pa. Ay, sakit sa ulo po, di ba? Siyempre, stress po kayo. Talaga gusto nyo maghanap kung saan kayo gagaling. Wala, hindi ko po masili. Kaso nabubusit lang ako minsan. Kahit alam ko naman bawal ako magalit. Sinasabi ko lang sa Diyos, kayo na po bahala sa mga anak nyo matitigas sa ulo. Okay lang po yung maningil kayo ng malaki doon sa pasyente nyo. Wala naman po pakialam doon. Na maningil kayo ng malaki o sa agimat, siguraduhin nyo lang naman talaga na ito'y maiiwasan ng karamdaman kahit gapitik lang. At yung totoo naman talagang agimat, hindi po yung bato. Apo Andy, nag-message na po ako sa Messenger at WhatsApp na please na po sana ako, i-bless po sana ako ng bahay. Pag nagbe-bless po kayo ng bahay ngayon, Jane Gamil Channel, hindi po ko basta ngayon makakalis kung malalayo. Dahil talaga nagbe-bless ako ng bahay. Wala naman po problema mag-bless ako ng bahay. Kasi sa messenger nyo po kausapin yung asawa ko sa 09394516 Da Cruz po. Mag-messenger kayo, magpasok po kayo sa kanya at re-replyan ko po kayo. Sabihin nyo po kung anong pangalan ng messenger nyo na ginagamit. Eto katulad sa YouTube channel ko. Yan, katulad po yan. Yan ba ang gamit nyo sa YouTube, messenger nyo po. Sabihin nyo po para alam ko. At minsan tinitingnan ko rin yun. Ngayon, makakatulong na ako sa asawa ko sa ano ba tawag nito? Schedule. Marami po nagpapa-schedule ngayon. Nagsusulat na po yung asawa ko. Kanina pa yan. Apo, salamat po. Magpapadala po ako konting tulong sa paggawa ng altar
Hernandez po. Wala pong problema, Hernandez Doming. Doming. Wala pong problema po yon. Kung may GCash po kayo sa 093945699627, yung altar po ay tapos na. Ang kailangan ko lang po doon, kasi bangkuan, sahod ko na po yung sa YouTube sa December na po ako bibili. Kaya nga nagpapalike ako sa inyo eh. Ang kailangan ko lang po doon, bubong at pintura. May natitira pang pera para po sa altar, sa bubong. Hindi ko lang ito nakakuha na ng video kanina kasi ini-interview po ko. Baka bukas ipakita ko na po sa inyo. Tapos na po yung altar, ang kailangan lang po doon bubong. Ngayon, hinihintay ko po yun mag-estimate bukas. Kung hindi bukas, Lunes po siya darating. Siya rin po ang gagawa yun at i-estimate po yung bakal. At kung ilang bakal ang gagamitin at ilang yerong gagamitin. At kung magkano po ang bayad sa kanila, kasi papapakyaw ko na po yun. Ibig sabihin, para hindi na po ako palabas-labas. Doon ko po mag-a-announce kung magkano pa ang kailangan ko at natitirang pera. Alam niyo po ba, ang nagsimula po yung paggawa na pala, ito nasabi niyo pala yan. Totoo to, Prangka. Kagabi po, nag-compute po ako. 28 days po sila. Isang 700, isang 600, yung mason 700, yung isa 600. Tapos isang 500. Alam niyo po magkano po yon? Magkano po yung sa 28 days? Kanina lang po sila naging 28 days. Nagsimula po sila ng 17 ba o 16. Hanggang ngayon, kinenta ko na po yun. Nandiyan po yung resibo, nakalimutan ko lang pala. Ay umabot po yun ng 48,000. 28 days lang po. 48,000. 700, 600 at 500. Kayo na po kumwenta. O, sa isang linggo po. Isang beses lang po sila doon na hindi pumasok ng linggo. O, sa 28 days, ilan po yun? Bilangin nyo po yun. Abot yata ng 48,000. 50,000 na po yung sinahod po na maggagawa. Sa 28 days lang po. Tapos yung, alam nyo po ba yung pinamili ko na gamit? Lahat-lahat po dyan. Kasama po yung ilaw at wire. 100,095 pesos. 100,000 at 100 pesos. At ipapakita ko sa inyo yung resibo kung gaano to. Simula po yan sa tiles at tiles dun sa loob ng CR, tiles din dun sa lababo, tiles po sa puong Nazareno, tiles din po sa altar. Umabot po ng 100,000 at 48,000 ang binayad sa magagawa. 28 days lang po yun. Kanina lang po natapos ng 28 days. Kanina lang po. Ganun po kalaki. Hindi ko sukat akalain na nakalikom tayo ng ganung kalaking pera. At lahat po ng resibo doon ay kahit piso ay nandoon. Para po ito ipakita sa mga taong nagbigay. Yung 100,000 at 48,000 ang sinahod. Pera pa ngayon, papasok pa sila. Yung gagawin po lang nila dyan, yung mga konting-konti na lang po, yung mga may konti-konti na lang po. Yan po, may natira pang pera. Hindi na to kalakihan, hindi na to aabot ng 20. May natitira pa po. Ganyan po kalaki. 28 days, bilangin nyo po, kayo na po mag-compute. 28 days, isang 700, isang 600, isang 500. Bilangin nyo po yun, 50,000 po yun. Straight po sila nagtrabaho. Isang beses lang po sila hindi pumasok ng linggo. At bukas papasok sila dahil konti na lang po yung ginagawa dyan. Kasama po dyan yung tiles, pintuan, at pati yung wire. Ang nagastos po lahat-lahat ay 100,095 pesos. Kinuwenta ko na po yung kagabi. Hindi ako sukat akalain na umabot po lang ng 100,000 po at 48,000 o 50,000 po ang pinansahod sa mga nagagawa. Salamat po sa inyo. May natitira pa dyan, hindi na po aabot ng 20. Pwede po yan umabot ng mga hanggang 18,000. Kailangan ko naman po dyan ay bubong at pintura. Upuan, akin na po yan. Kasi
Diyan po ako kukuha sa pagsasahod. Maraming salamat po, Apo Andy. Nakaabot po ako. Warlito Lopez. Mega mega shoutout po. Yan. Kung mayroon lang po kaninang ilaw bago po ako nagpa-interview, pinakita ko na sa inyo. Pero ipapakita ko pa rin po yun. Message ko po kayo si Dadoy Boga. Ako po si Juteto Bogaga. Nagpadala na po ako sa Gcash. Magpapadala pa ako sa aking mama. Salamat po. Sabihin nyo lang po yung pangalan nyo doon para malista. At para po kayo may sabay-sabay lahat ipagdarasal sa Diyos. Pinagdadasal ko naman lahat yung nagbigay po sa altar. Yun nga lang po, mas maganda. Alam ko po yung pangalan na sasabihin ko. Pero yung iba po, wala po talagang sinasabi ang pangalan. Wala po akong magawa. Gumagamit lang sila ng Gcash. Yung iba po mayroon. Sinasama ko sila sa panalangin. Hindi kayo pwedeng hindi isama. Apo Andy, ako na po ang bibili sa upuan. Jennifer Lazaro. Salamat po kung bibili po kayo ng bangkuan. Kung kayo po ang bibili ng bangkuan, salamat. Yung 5,000 kong kita sa YouTube channel ko sa December. Alam niyo po kung kailan ako sasahod sa December? Tapatin ko na kayo. December 21, ako sasahod. Hanggang December 22, wag lang po tatapat ng Sabado at Linggo. Maabot po ito ng December 23. Ngayon ko palang matitikman yung pinaghirapan ko at siyempre sa panonood nyo sa YouTube channel ko ng $100, 5,000 po yun. Ngayon ko lang po matitikman yun. Kasi bago lang po ako sa YouTube. Yung Facebook page ko, wala naman pong kita. Wala pa kayo nakikitang commercial dyan. Sa YouTube channel ko lang po yun. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Yung mga pinanood nyo po sa akin sa YouTube channel, wag nyo lang po yung commercial, wag nyo lang po skip kahit isa lang. Pasaya na po ako doon. Lalo po sa mga ibang bansa, taga mga OFW po, sa nanonood sa Facebook page, sa Facebook, YouTube channel ko. Alam ko pong libre wifi sa inyo. Kahit isa lang po ang commercial, malaking tulong nyo na po yun. Maraming salamat po kung kayo po ang bibili ng bangkuan, Jennifer Lazaro. At punta lang po kayo sa asawa ko kung bahala po kung kayo ang pupunta rito o ipapadala nyo po. Ibibigay ko po yung address namin. Bahala po kayo. At sabihin nyo lang po para masama kayo sa panalangin. Yun lang po at salamat po talaga ha. Napagod ako. Hindi naman ako napagod sa paggagamot ko kanina eh. Napagod ako sa kalalakad doon sa simbahan. Ginawa akong modelo. Lakad ko parang kinukuhanan po ako ng kamerang gano'n. No? Tapos 3 beses pa ko ang haba-haba na nilakad ko. Tapos nag-model, parang ginawa pa akong modelo dyan sa labas ng bahay namin, pati doon sa pinaglakad pa ako. Ganun daw talaga eh. Pero bukas, may papakita ko sa inyo mga 5 minutes lang na video, kaya 7 minutes. Yung in-interview ko, at yung pumunta ko sa simbahan, bago sa simbahan, dito muna, bago sa simbahan, at bumalik ulit kami dito sa bahay. Meron po akong ginamot na tao. Eksakto rin po, nagla-live sila, naggamot po ako. May kumuha po. Yung babaeng masakit ang ulo. Hello po, Candy. Hello rin po, Delmao. Mega shoutout po. Maraming salamat po sa inyo, ha? Alas 9:20 na po. Magkita-kita na lang tayo bukas. At i-upload ko po sa YouTube channel yung tinawanan po ako. At para makita nyo na po yung mukha ng magiging ano ko ba, kadouble ko. Pero pogi po yun. Pogi yung magkano kadouble ko. Kayo na po ang bahala. Tingnan nyo na lang po yung mukha niya. Ipapakita ko po sa inyo. Siya po yung magiging kadouble ko. Siyempre sa Facebook page meron din po yun. Siyempre mauna. Pero sa Facebook page po, ipapakita ko bukas yung ginawa. Tapos na po yung altar. Pero salamat po ha. Nakaabot pala tayo ng 100,000 yung pinamili. Ang mahal na kasi ng gamit ngayon. Kaya pala pag nagpagawa ka pala ng... Yung altar dyan, malaki po yan. Akala po nyo, maliit lang yan. Pero malaki po siya. Hindi ko sukat akala na malaki. At mahal na po ang pagpapagawa ng bahay. Kaya mahal na po yung papagawa ng bahay. Mahal na rin po yung bayad sa maggagawa sa bahay. Salamat po sa inyo.
At yung maraming salamat po. Coco Martin siguro yun. Hindi. Magandang lalaki yun. Nakita niyo na po yun. Kahit ako nakita ko na po siya sa TV. Sa mga horror. Matangos po ilong niya, pero ang buhok niya po gano'n, no? Kulot, pero bitak po. Ganyan, tas hanggang dito po buhok niya. Lalaki, tas matangos po yung ilong niya, singkit po yung mata. Ano po apelido niya? Inchik eh. Ong yata po apelido niya, Ong. Kasi in-interview siya ng Ong po. Yun po yung gaganap niya po, Andy. Pero ipapakita ko na po yung mukha niya sa inyo bukas. Bukas po lang edit ko lang po Mga 5 minutes lang po ang ilalabas kong video ha. Tapos, interviewin pa ako sa Lunes eh. No. Ang haba pala ng interview. Maraming salamat. Salamat po sa inyong lahat. At God bless po. Thank you so much po ha. Mag-iisang oras na po tayo ha. Salamat po sa inyong paglalike at pag-share sa 105 sa pag-like po. Anong oras po ba bukas? Wala na po ba akong sakit na ulo ko? Maraming salamat po. Jocelyn Canate. Maraming salamat po kung wala na po kayong sakit sa ulo nyo. At God bless po. Maraming salamat po sa inyong lahat at magkita-kita na bukas natin ha. Panoorin nyo po simulat pag-interview sa akin, paglabas ko ng bahay, pagpunta ko sa simbahan, pagbalik ulit dito. Sasama ko ko po yung video. Medyo babawasan ko lang ng konti to para surprise po yung panonoorin nyo. Huwag ko na dediretsuhin kasi mahaba eh. Sobra pong haba. Salamat po sa Healing Water. Salamat rin po. Maraming salamat po. Pero yung babae po, hindi ko pa alam kung sinong gaganap po sa babae. Kasi mistiso po yung gaganap kay Apo Andy. Tapos yung si Apo Andy, pangwang ilong. Magandang lalaking gaganap. Kayo na po ewan ko po, hindi ko pa alam. Basta sasabihin ko sa inyo, balitaan ko po kayo. Salamat po talaga, masaya lang ako. Masaya ako, hindi naman ako masaya in-interview ko eh. Masaya ako dahil tapos na po yung altar. Bubong lang po ang diferensya nyo at saka pintura. Pag dumating po yung mag-estimate bukas, dun po ako mag-announce. Pero pagka hindi po dumating Lunes, maraming salamat po sa inyong lahat. At yung bukas kasi ang gagawin po ay yung ilaw. Lalagyan na po yun ng abang. 50 meters ang kailangan kong wire. Bukas bibili ako. Tapos ilulubog po yung pindutan sa Poong Nazareno. May nakatutok po sa kanyang ilaw. Tapos may ilaw po sa pinakamaraming altar. May ilaw po doon sa CR. Siyempre kailangan po. Pag inabot po akong gabi maggamot, 3 ilaw pong nakalagay simula sa CR hanggang dito po. 3 po yan. Kaya yun po. Siyempre mahal po magbayad doon sa magagawa ng ilaw. 700. Kung 2 araw niya po gagawin nyo, ni 1.4 na. Kaya bago kayo magpagawa ng bahay, siguraduhin nyo, mas malaki pa yung sahod kaysa doon sa binibili. Mas malaki pa yung sahod. Salamat po sa lahat, sa inyong lahat ha. God bless all po. Thank you so much po lahat. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. Maraming salamat aking Ama sa langit at ganun din po sa inyong mga anak na nakikinig at nananalig sa inyo at binigyan niyo po sila ng kagalingan sa inyong mapagpalang kamay. Pagbasahan niyo po sila at naway kayong unat maghari sa kanilang buhay at ganun din po sa kanilang pamilya. Salamat po. Upload ko po ng umaga. Maliligo lang po ako ngayon, 9:30 pa lang kasi naggamot pa ako eh. Tapos in-interview pa ako. Siguro mga alas 10 mag-upload, mag-i-edit po ako. Pero kung natapos ko po siya edit, baka mapanood nyo na to ngayon. Kung hindi, bukas ko na lang po i-upload. Salamat po. Salamat po. Thank you so much po talaga. Salamat. Thank you po. God bless po. Ingat po kayong lahat ha. Salamat po. Ingat po kayo at mahalin nyo una ang Diyos. Mahalin nyo po ang inyong sarili. Mahalin nyo po ang pamilya nyo. Mahalin nyo po yung mga anak nyo. Mahalin nyo po yung mga asawa nyo. Babae man ito lalaki. At mahalin nyo po sila ng bukal sa puso nyo. Huwag nyo po silang lolokohin. Para bigyan po kayo ng biyaya ng Diyos. Yun lang po at maraming salamat. Maraming salamat din po. God bless all po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat sa ngalan ng Poong Jesucristo Jesus Nazareno. Salamat po. Magtiwala ulit sa Diyos.